Live mula sa ATI Bicol Pili Cangaring Sur. Ito ang ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon, narito ang news update sa araw na ito. Mga aktibidad ng RCEF online na rin. Live na makakasama natin, Judy Rabosa ng ATI Bicol. Ayon kay DA-ATI Bicol Assistant Center Director Vivian Carable na nagsisilbing team leader ng RCEF na ginamit nila ang social media upang ipagpatuloy ang kanilang mga activities sa kapila ng pandaigdigang pandemya. Ito ay naging posible sa pamamagitan ng ATI Bicol #Sarabay Channel na nakastream sa Facebook Live. Sa ating information caravan, ito ay naging information caravan on air. Radio broadcast with Facebook Live. Magkakaroon tayo ng mga resource persons, PhilRise, PhilMex, sa lahat ng agencies na kung saan doon ipapaliwanag ang mga serbisyo na pwedeng i-avail ng mga kwalipikadong beneficiaries under our RCEF program. Ang isa naman ay yung ating training of trainers, yung ating pagsasanay ng mga tagapagsanay. Ngayon ay gagawin natin siyang online training, distant learning. Ang RCEF ay nilikha sa pamamagitan ng Republic Act 11203 o Rice Trade Liberalization Law. Ito ay nagtatanggal sa mga paghihigpit sa pag-angkat ng bigas upang gawing mas abot kaya ang presyo ng bigas sa mga Pilipino. Ang RCEF ay mayroong 10 bilyong taonang budget para sa susunod na 6 na taon at ito ay para sa 4 na bahagi. Ang mekanisasyon, ang pamamahagi ng binhi, pautang at extension service na kung saan may malaking papel ang ginagampanan ng ATI. So, nagkaroon po tayo ng FB Live airing sa ilalim ng usapang RCEF ng discussion sa Rice Tariffication Law. Inisa-isa rin natin yung mga rice extension services. Nagkaroon na rin po tayo, natapos na natin yung video shoot ng mga resource person sa ating information caravan on air, galing sa PhilRise, sa PhilMex, of course sa ATI. Balik sa'yo, Sheena. Judy, may datos ba ang ATI Bicol sa mga views and reach ng online activities ng RCEF? Meron. Sa katunayan, ang mga online activities ng RCEF sa nakaraang buwan ay umabot ng higit sa 40,000 views at 13,000 katao. Maraming salamat, Judy. At yan ang news update sa araw na ito. Ako si Shena Pinaval para sa ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon.